Miss, sige na. Ano ba? Sige na. Ano ba? Ang kulit mo rin, no? Berto? Francisco, kumusta ka na? Namiss kita. Pakis nga. Wag! Berto, wag! Wag! Berto, wag! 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 Berto, wag! Berto! Franz! Franz! Tagay pa, pare. Naku, Franz, lasing ka na yata. Hindi pa. Kaya ko pa. Ano ba yan, pre? Ang asim. Hindi mo ba nakikita yung iniinom mo? Ano naman problema dito sa iniinom ko? Suka yan, pre. Hindi mo ba nalalasahan? Sabi na, pre, lasing ka na. Huwag mo nga akong pinagtatawanan dyan. Hindi mo naman sinabi na suka pala ito. Bakit kasi may suka dito sa lamesa natin? Ewan ko sa'yo. Ang asim. Sus, alak nga na mapait. Kaya mo? Yan pa kayang suka lang? Tawa ka ba dyan? Makaalis na nga. Hoy, pare! Bumalik ka dito! May suka pa, oh! Di pa ubos! Sa'yo na yan. Laklakin mo. Ang asim! Oh, Franz! Lasing ka na naman? Nakainom lang ate. Hay nako, yung anak mo si Rysel hindi pa umuwi. Bakit? Saan nagpunta? Hindi ko alam. Kanina hindi nagpaalam sa akin. Umalis pala. Puro paglalakwat siya ang alam ng batang yan ah. Paano kasi? Ikaw din, puro alak ang inaatupag mo. Wala ka ng panahon sa anak mo. Si ate naman. Umiiral na naman yung bunganga mo. Eh ano naman? Kaya ka iniwanan ng asawa mo kasi hindi mo siya mabigyan ng magandang buhay. Panay pa ang alak mo. Oo na, tama na. Nakakarindi na yung mga sermon mo. Tumabi ka nga dyan at tinaantok na ako. Hala ka na nga dyan. Kung hindi ko pa sila tulungan, saan kaya pupulutin ang mag-amang to? Ang tigas kasi ng ulo. Pare, nakikita mo ba yung nakikita ko? Ano yan pare? Yan, pare, oh. Nakatayo. Tao ba yan o hayop? Siyempre, pare, babae. Uy, babae nga pare. Ang ganda niya. Tsaka yung hubog ng katawan niya. Saktong-sakto. Tara, lapitan natin. Hello, magandang bini-bini. Wow, ang tangkad niya pare. Siguro ang ganda nito. Nakatakip pa sa mukha. Bini-bini, pwede bang makipagkilala sa'yo? Nako, mukhang manyake sa mga ito. Huwag ka nang mahiya. Tanggalin mo na yung takip ng mukha mo. Sige na. Friends, ayaw yata mapagkilala itong binibining ito. Kaya nga eh. Ano bang gusto mo magandang binibini? Miss, sige na. Ano ba? Sige na. Ano ba? Ang kulit mo rin, no? Berto? Francisco, kumusta ka na? Namiss kita. Pakis nga. Wag! Berto, wag! Wag! Berto!
Wag! Berto! Franz! Franz! Ate? Binabangungot ka. Ano ba yung napanaginipan mo? Wala, ate. Siya nga pala, sunduin mo daw ang anak mo. Doon sa bahay ng kaklase niya. Sige, ate. Inom kasi ng inom. Kaya binabangungot eh. Ayos ka rin, no? Muntik mo pa akong masagasaan. Ikaw kasi, kung saan-saan ka nakatingin. O ano, kumusta ng pakiramdam mo? Ang sama ng panaginip ko kanina, pare. Bakit naman, pare? Siguro, dahil sa ininom kong suka. Yan kasi. Tagay ulit tayo ng suka. Ikaw na lang, ang sakit ng ulo ko eh. O di, bukas na lang. Ikaw na lang, maghahanap na ako ng trabaho ko bukas. Trabaho? Bukas? Franz, it's that you? Yes, it's me. Kailangan ko na kasing magbago para makatulong ako sa ate ko. Franz, nananaginip ka ba? Baka nilalaglat ka lang. Hindi, Anjo. Para hindi na ako binubungangahan ni ate pag nakikita niya ako. Kung sa bagay, tama yan pare. Hindi habang buhay, may nakaalalay sa'yo. Tsaka tumatanda ka na, may anak ka pang bubuhayin. Tama ka, pare. Hindi na nakapag-asawang ate Mitch ko. Kasi kami na lang lagi ang iniintindi niya. Mula nung bata pa si Rysel, si ate na ang tumayong nanay ni Rysel. Maswerte ka dahil may ate kang katulad ni Ate Mitch. Oo. Kaya simula bukas, mag-uumpisa na akong magbago. Bakit bukas pa? Di pa lang ngayon. Oo nga, no? Ulit. Simula ngayon, mag-uumpisa na akong magbago. Yun! Kaya mo yan pare, nakasuporta ako sa'yo. Salamat, pare. Sige, susunduin ko pa yung anak ko. Sige pare, ingat ka. Tita! Ang bango naman nun. Oh, nandyan na pala kayo. Ano po, tita? Kaawaan ka ng Diyos. Umupo muna kayo. Anong pagkain natin ngayon, ate? Nagluto pala ako ng paborito niyong pakbet. Wow, ang sarap naman po. Paborito ko po talaga yan, tita. Ate, pwede ba kitang makausap? Ano yun, Franz? Huwag mo sabihin na wala ka na naman pang inom. Hindi, ate. Eh ano yun? Siguro wala kang pera, kaya hihiram ka sa akin. Hindi, ate. Gusto ko lang magpasalamat sa pag-aasikaso mo sa amin ni Rysel. Bigla yatang nagbago ang ihip ng hangin. Tay, ano bang nainom nyo? Bakit ganyan ka kabait ngayon? Oo nga naman, Franz. Ate naman, seryoso ako. Ate, simula bukas, maghahanap na ako ng trabaho. Aba, Franz, mabuti naman at naisipan mo yan. Oo, ate. Anak, total, ako lang naman ang lalaki dito. Ako nang maghanap buhay para sa atin. Nilalagnat ka ba? Hindi, ate. Naisip ko kasi, mali yung mga ginagawa ko. At gagawin ko to para sa anak ko. Maganda po yung naisip nyo, tay. Sana po makahanap kayo ng magandang trabaho. Sana nga, anak. Sana. Para naman po may katulong si tita sa mga gastusin natin. Tay, gusto ko na po mag-aral sa susunod na pasukan. Oo, anak. Gagawin lahat ni tatay para sa'yo. Mabuti naman at naisipan mong mag-aral, Rysel. Oo naman po, tita. Para naman po kapag nakatapos ako,
Ako naman po ang susuporta sa inyo ni tatay. Aba, maganda yan. Sige, pagbutihan mo. Opo, tita. Ate, maraming salamat dahil napakabuti mong kapatid. Ano ka ba? Sino pa ba naman na magtutulungan kung hindi tayong dalawang magkapatid lang? Sige na, maupo ka na at kakain na tayo. Sige ate.